Bago natin simulan ang kwentong ito, gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat na sumubaybay sa series natin na ito. Actually, isang kwento lang dapat to. Kaso kasi sobrang haba, kaya inabot tayo ng 8 videos para dito. Shoutout ko lang lahat ng warriors ko. Hindi ko na kayo iisa-isahin. May mga badge naman kayo. At doon sa mga masisipag mag-first comment, mag-like, mag-share, taos-puso ako nagpapasalamat sa inyo. Kundi dahil sa inyo, wala ako dito sa estado na meron ako ngayon. Kaya, walang hanggang pasasalamat. Yun lang. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito mismo ng lola ko at ng pamilya niya, mother side. Taong 1966, Bukid Siraway, Zamboanga del Norte. Ngayon niya lang kasi nalaman kung bakit napaaga yung pagtubos ng buhay ni Tatay Dadoy. May mga aswang palang pilit na nagtulong-tulong para mabilis ang kamatayan ni Tatay Dadoy. Kaya pala nagtataka siya dahil masyadong mabilis yung mga pangyayari. Yun pala, puro mga galit na aswang ang nasa likod ng lahat ng yon. Yun ding mismong gabi na yon, nagpasya si Mamang na umalis ng kubo nila. Ang sabi niya sa kanila, pupunta siya sa gilid ng ilog at talon. May mga halaman siyang kukunin doon para gumaling na si Tatay Dadoy. Huwag silang mag-alala sa kanya. May mga kaibigan siyang kasama. Sila ang magtuturo sa kanya ng mga kailangan niyang kunin para mapabilis ang paggaling ni Tatay Dadoy. Umalis si Mamang noon na wala nang ibang binilin sa kanila. Sabi niya kasi, babalik din siya kaagad. Tahimik ang buong paligid. Silang mga naiwan sa kubo. Pinapakiramdaman kung ano ang nangyayari sa labas. Kasabay niyan, tinitingnan din nila si Tatay Dadoy kung may mangyayari bang kakaiba rito. Pero wala. Nanatiling normal at maayos ang kanyang pagtulog. Maya-maya pa, bumalik kaagad si Mamang. Nagulat sila kasi ang bilis nun, tapos ang daming bitbit. Tinanong nila kung saan ba talaga siya pumunta. Ang sabi ni Mamang, pumunta lang siya sa ilog at talon. Malayo yung talon sa kubo nila eh. Tanong kaagad ng tatay ng lola ko dito kay Mamang, paano siyang nakapunta doon tapos nakabalik kaagad? Mabagal siyang maglakad, tapos wala pang aalalay sa kanya. Ang sinagot lang sa kanya ni Mamang, nakisama sa akin yung hangin. Sabay tawa yung matanda. Hindi na nagsayang pa ng oras si Mamang. Ginawa na niya ang dapat niyang gawin. Pinagsama-sama niya yung mga halaman na pinitas niya na tinuro sa kanya ng mga kaibigan niya. Dinikdik niya, hinaluan ng tubig, at nung medyo malabnaw na ito at pwede nang inumin, lumapit na siya kay Tatay Dadoy at pinainom niya na ito. Matapos yan, pinatulog na silang lahat ni Mamang. Kampante na siya na magiging maayos na si Tatay Dadoy kinabukasan. Payapa silang lahat na natulog nun. Wala namang nanggulo. Kinaumagahan, lahat sila hinihintay na magising si Tatay Dadoy. Nagtataka sila kasi ang haba ng tulog nun. Kadalasan, siya ang pinakaunang nagigising sa kanilang lahat eh. Nung narinig nila na bumabangon na to, lahat sila nasasabik na makitang malakas na ulit si Tatay Dadoy. Paglabas ng kubo nito, nangangalumata pa rin, ubo ng ubo, palaging parang susuka, tapos ang gaspang ng paghinga nun. Sabi pa nga ng lola ko, parang zombie. Yun yung paglalarawan niya sa akin. Sinuri ulit ni Mamang si Tatay Dadoy. Tiningnan niya yung hiwa nito na malapit na sa puso. Pansin ni Mamang, pakapal yun ng pakapal tapos nakaikot na sa puso ni Tatay Dadoy. May kung anong pumipigil dito kaya hindi makadirekta sa puso niya.
Sumasakit na ang ulo ni Mamang kakaisip. Ginawa ulit ni Mamang yung gamot na ginawa niya nung madaling araw. Pinainom ito kay Tatay Dadoy at pinagpahinga ulit. Lumipas ang maghapon na wala naman silang naging problema. Maliban na lang nung tumungtong na naman ang takip silim. Nanginginig na naman si Tatay Dadoy. Ginaw na ginaw ito at uhaw na uhaw. Hanggang sa sumigaw na naman ito na parang sinusunog yung balat niya. Mang! Hindi na alam ni Mamang ang gagawin niya. Kasi halos lahat nagawa na niya. Kung kani-kaninong elemento na rin siya nagpatulong. Maya-maya pa, narinig na naman ng lola ko yung kabayo. Sabi niya, "Mang, andyan na naman yung kabayo. Naririnig ko sa labas." Biglang may pumasok sa isip ni Mamang at inutusan niya itong lola ko na buksan yung pintuan. Pagbukas ng lola ko, bumungad sa kanya ang isang maliit na kabayong puti na merong sakay-sakay na nilalang na hindi niya alam kung babae o lalaki yon. Kasi sobrang ganda ng mukha tapos meron itong mahabang buhok na kulay ginto. Nakasuot din ito ng puting-puting mahabang damit. Napaatras yung lola ko at panay turo nun sa nakakabayo. Pero si Mamang at ang iba niyang kamag-anak, walang nakikita. Tanging siya lang ang nakakakita sa nilalang na yon. Bumaba ng kabayo yung nakasakay. Tapos meron itong inilalapag sa pintuan ng kubo nila na iba't ibang klase ng halaman. Yung lola ko maingay. Halos sinasabi niya bawat galaw nung nilalang. Hanggang sa awatin siya ni Mamang. At ang sabi sa kanya, huwag nang gumawa ng ingay. Hayaan lang yung nilalang na yon sa kung anumang ginagawa niya. Matapos ang ilang minuto, natapos na yon sa paglalapag ng mga halaman. Meron itong 2 tumpok na magkakaibang uri at isang pirasong halaman na nakahiwalay. Sumakay ulit ito sa kabayo niya at naglakad sa gilid ng kubo nila. Sinundan ng tingin ng lola ko yon. Nakita niyang huminto lang yon sa pwesto ng kubo nila kung saan nakahiga si Tatay Dadoy. Tapos bigla na lang nawala. Matapos yan, pinulot ng lola ko isa-isa yung mga halaman. Tapos inabot niya kay Mamang. Sinuri yun isa-isa ni Mamang kasi baka mamaya lason yun o kung ano eh. Ayon sa lola ko, ang mga pangalan ng halaman na yun ay dila-dila, butones-butones at isang uri ng halaman na hindi nila alam ang tawag. Pero paglalarawan ng lola ko rito, kulay itim ito na kahugis ng gumamela. Tapos bawat kanto nun, kulay pula. Hindi alam ni Mamang kung ano ang tawag doon. Yun din ang una't huling beses nakakita ang lola ko ng ganong klaseng halaman ba o bulaklak. Dala ng kuryosidad, naisipan ni Mamang na ipasuri yon sa kaibigan niyang nasa itaas ng kubo. Ang bilin sa kanila ni Mamang, wag na wag lalabas ng kubo kapag kausap niya na yon. Maya-maya pa, lumabas na si Mamang bitbit yung halaman na hindi nila alam. Tapos pinapanood siya ng lola ko. Inaangat-angat ni Mamang yung kamay niya na para bang inaabot niya yung halaman na yon sa kung sino man yung kausap niya. Dala ng pagkainip, tumakbo palabas itong lola ko para tingnan kung sino ba yung kausap ni Mamang. Pag-angat niya ng ulo niya, bumungad sa kanya ang isang napakalaking nilalang. Paglalarawan ng lola ko dito, mas malaki pa ito ng 5 beses sa kubong tinutuluyan nila. Itim na itim ang kulay ng balat nito
na merong nagliliwanag na bitak-bitak na kulay pula. Matutulis at mahahaba ang mga mata nito na kulay puti. Kapag nakatitig sa iyo to, para nitong hinihigop ang kaluluwa mo. Pero ang huling nakita ng lola ko rito, yung pagbuka nito ng bibig niya. Para bang nakita sandali ng lola ko yung itsura ng impyerno. Nakita niya na nagbabaga yung loob ng bibig nun. Na para bang may mga nilalang sa loob nun na pilit kumakawala sa loob ng bibig niya. Hindi na kinaya ng lola ko yung presensya ng nilalang. Kaya ang nangyari, hinimatay siya. Kinaumagahan, siya na ang pinakahuling nagising sa kanilang lahat. Nakita niyang karga-karga ni Tatay Dadoy si Nining. Tapos tawa ito ng tawa. Agad-agad siyang tumayo at tumakbo papunta sa mga ito. Tuwang-tuwa silang lahat kasi naging maayos na si Tatay Dadoy. Si Tatay Dadoy naman, nakatitig sa kanya at labis-labis din itong nagpapasalamat. Habang nakaupo siya kay Tatay Dadoy, sinisipat-sipat niya yung peklat nito. Inangat ni Tatay Dadoy yung damit niya para ipakita sa kanyang umiimpis na yung mga marka niya. Matapos yan, nabalik na sa normal ang kanilang mga pag-uusap. Dumikit yung lola ko kay Mamang. Tinanong niya ito kung totoo ba yung nakita niya sa itaas ng kubo nila o panaginip niya lang. Ngumiti lang si Mamang sa kanya, sabay turo doon sa itaas ng kubo. Pagtingin ng lola ko sa itinuro ni Mamang, wala naman siyang nakita. Tapos tumingin siya ulit kay Mamang. Ang sabi ni Mamang sa kanya, kung wala kang nakita, baka panaginip mo lang yon, di ba? Sabay tawa yung matanda sa kanya. Sinabi din ni Mamang na yung mga halaman na nakita niya, itinuro sa kanya ng kaibigan niya kung papaano yon gagawin. Yung dalawang halaman ay madali lang makita. Yung dila-dila at saka yung butones-butones. Pero yung isang namumukod tangi ang itsura, hindi basta-basta nakukuha yon. Kailangan mo pang humanap ng patay na puno. Tapos yung lupa kung saan ito nakatirik, bubungkalin mo yon. Pero habang binubungkal mo yon, samot-saring elemento ang makakalaban mo. Dahil yung halaman o bulaklak na yon ay pinagmumula ng kanilang kapangyarihan. Makukuha mo lang yon kung malakas ang karga-karga mong mutya at siya mismo ang kukuha o iaalay sa iyo ng pinaka-nagmamay-ari nito. Ginagawa lang din yan kapag mahal na araw. Sa sitwasyon kasi ni Tatay Dadoy, yung karga niyang mutya ang kumuha nun para sa kanya. Pero marami itong pinagdaanan bago niya yun nakuha. Kaya inabot din ng ilang araw. Kung ano man yung mga pinagdaanan nun, walang nakakaalam. Basta ang importante, magaling na si Tatay Dadoy. Matapos ang lahat ng yan, nagpasya si Mamang na yung araw din na yun, babalik na silang lahat sa panabutan. Tinanong niya si Tatay Dadoy kung sasama pa ba ito pabalik sa kanila. Pero ang sagot sa kanya ni Tatay Dadoy, sisimulan niya munang ayusin yung buong bukid niya. May mga tauhan kasi siya na umaasa lang sa kanya. Tsaka, meron pa siyang hindi tapos na misyon sa bukid. Kailangan niyang tapusin yon. Lalo pa ngayon, na bumalik na yung dati niyang lakas. Pakiramdam pa nga niya, mas lumakas siya at mas bumilis. Kaya yung lahi ng aswang na nanggugulo sa kanya, uubusin niya ang lahi nun. Kailangan niya lang paspasan yung bukid niya, gawa ng papalapit na ang gapasa ng mais. Mas nakikigapas kasi yung mga aswang sa mais kesa sa palay at munggo. Nararamdaman niyang darating sila at manggugulo ulit. Yun na ang tamang pagkakataon para wakasan ang kanilang lahi. Sumang-ayon naman si Mamang sa kanya at hindi na siya kinulit na sumama sa kanila sa panabutan. Bale ang umuwi na lang doon
Silang lahat, maliban kay Tatay Dadoy. Nung makarating sila ng panabutan, nagtataka sila kasi wala yung mga hayop nila sa bakuran nila. Agad-agad pumunta yung nanay ng lola ko sa pinagbilinan nito. Ang sabi nito sa kanya, inilibing niya yung mga yun sa gilid ng bahay nila. Dinatnan niya kasing patay na lahat yun nung unang gabi na iniwan nila yon. Nakakalat yung mga bituka sa lupa. Tapos yung mga aso naman nila, hindi nila alam kung saan napunta. Hindi rin nila alam kung patay na ba o kung anong nangyari. Pero imposibleng nakawala kasi buo pa yung kulungan eh. Hindi naman yun nasira. Nung marinig ito lahat ng nanay ng lola ko, umuwi ito sa kanila para sabihin kay mamang yun nangyari. Pagdating niya ng bahay, nakabungkal na yung lupang sinasabi ng pinagbilinan niya kung saan nakalibing yung mga alaga nilang hayop. Nakita niyang andudun pa yung mga bangkay ng mga yon at inuuod. Nakita ng lola ko na nakatayo lang si mamang sa harap ng mga alaga nilang hayop. Nag-iisip. Maya-maya pa, pinatabunan ulit ito ni mamang ng lupa sa kanila. Tapos pumunta ito sa patay na punong tinuro niya dati sa kanila. Doon ay may kinausap si mamang. Sandaling-sandali lang. Bumalik ito at sinabi niyang, yung lahi ng aswang na sinunog nila, nagsisimula ng bumalik at gumanti. Binanggit din niya na hindi na siya magpapakita ng awa sa lahi na ito. Ultimo pinakabatang miyembro nito, papatayin na niya. Wala siyang pake kung gaano pa man ito karami o kung gaano kalakas. Malinaw na sa kanilang lahat ngayon na wala nang sasantuhin pa si Mamang. Okay, napakahaba ng series na to. Kung tutusin, inabot tayo ng ilang linggo bago natapos, no? Pasensya na kayo ha. Kailangan kong putul-putulin yung kwento natin. Pero base sa record namin ng lola ko sa phone ko, inabot ng 3 hours and 21 minutes kaming nag-uusap tungkol dito sa Mamang 9. Sana naman yung Mamang 10 hindi abutin ng ganong kahaba, no? Tsaka ito lang, kung may mga kamag-anak kayong buhay na noong mga panahon ng 1940s, 1950s, 1960s hanggang 1970s. Tapos nakatira sila sa isang liblib na lugar. Yung mga tipong Pagudpod, Batanes, Zamboanga del Norte, Iloilo, Negros, Palawan, at kung saan-saan pang mahirap puntahang lugar. Pwede bang magpakwento kayo sa kanila ng mga totoo nilang karanasan pagdating sa mga aswang? Kasi kami, marami pa. Yung tipong hindi puntahin ng mga taong lugar. Maraming nangyayaring kababalaghan dyan. Kaya kung maibabahagi ninyo yung karanasan ng kamag-anak o kaibigan ninyo, malugod kong tatanggapin yan sa channel ko. Medyo matatagalan lang tayo sa Gapasan 5 at Mamang 10. Pero syempre, sulit pa rin ang paghihintay ninyo. Iniisip ko kung anong magiging komento ko sa kwento natin ng Mamang 9, yung buong series. Ang nakakuha lang ng atensyon ko, yung kakaibang halaman o bulaklak, tsaka yung malaking nilalang na nasa taas ng kubo nila. Ang tanong ngayon, ano yun? 'Di ba? Ngayon lang ako nakarinig ng ganun. Hindi ko narinig yun sa ibang kwento ng matatanda. Sa dami-dami ng nakausap kong may mga kwento ng kababalaghan, first time kong nakarinig ng ganong itsura. 'Di ba? So kung may idea kayo kung ano yun, comment nyo sa baba para mapag-usapan natin. So muli-muli, maraming salamat sa pagsubaybay ninyo sa Mamang 9 at magkita-kita tayo sa mga susunod pang kwento at marami pa to. Yun lang. Salamat.